Nauso nga ako rin eh. Pero nagdala ko na ako. Pambuka ng ilong pagtitig mga ano na. Ako. Sakay na gano'n. Uy. Bin. Bin. Anong floor tayo, Franz? I need to record my fear. Oh, it's less scary on camera. Basahan mo na lang ako mamaya diya. Basahan mo ako mamaya. Franz, hindi ba pag doon sa UB Express, sa terminal, makita ito? Red Planet. Room tour. Room tour. Ang ganda. Di pwede dito sa side, Franz. What is that noise? I'll let you do the commentary or editing. The remote. Pinatay mo na to? Off na to? I was in a call with Aya. Din, What? patayin mo na. Okay. Hindi dun sa restaurant. Meron dun sa restaurant. Pwede, ano,
this sign remind you of something? Yung rice, ito parang kasi ko sir. Yes, ma'am. Hello. Taste it. Try niya, Tita Fels. Sasawsaw mo lang. Try mo, Tita Fels. Ano yan, butter? Yung parang mga hummus, parang ano, garbanzos na ano. Ito parang talong. Ito,